magandang tanghali. Kumikinang na ula, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicole Ayala. Shout out sa lahat ng mga estudyante, sa lahat ng mga educators, lahat-lahat ng bumubuo ng Trinity University of Asia. Yay! Dahil because kagabi sa kanilang 10th Platinum Stallion National Media Awards, may dalawa po tayong natanggap na award. Wow! Yay! So ito na po yan. Okay. Yung isa. Ayan, dalawa po yung stallion na aming natanggap kagabi. Yung isa po is Female DJ of the Year, yours truly, Nicole Ayala. Yay! Ang isa naman po ay Love Radio FM Radio Station of the Year. Yahoo! Pang-ilan na natin kabayo to? Pang-anim. Ayan, so pwede. 6 out of 10, Ayan, di ba? Pwede nang magnegosyo ng tapang kabayo. Pwede. Hala, naalala ko na naman yung tapang kabayo. Kwento ko later. May kwento ko sa tapang kabayo. But anyways, thank you so much. Ang galing lang kasi nakakatuwa kasi 10th year nila ng Stallion Awards. Tapos tayo on our 50th year. Wow. Diba? So parang aligned ang ating milestones. Yay! Thank you very Salamat! much again, Trinity University of Asia. Salamat! O, ayan na nga yung tapang kabayo. Oo. Alam mo ba, nabalitaan mo ba yun? Yung tapang kabayo na... Nasagap ko pero hindi ko nakuha yung buong detalye. Oo. Kwento mo sa amin merong uli. pumupunta dito. Oho. Familiar naman siya sa akin eh. I mean, kakilala siya ng mga tao. Ewan ko kung natatandaan mo siya eh. So, punta siya ng punta dito, nagbebenta siya ng tapang kabayo. Lagyan mo na natin ng subtitle yung kwento mo. Ito po isa sa mga na-scam. Yan. Kwentong scam. Yan. Okay, sige. Kwentong scam ni Nicole Ayala. Kwentong scam. Hindi lang ako, pati si Chris Chuper. Pero mas ako talaga yung paniwalang-paniwala. Basta ang eksena, lagi siya nagdadala ng tapang kabayo. Nakabalot siya, Jeg, sa papel na newspaper. Ganyan. Tapos ang sinasabi niya is, may kapalit daw itong Myna Bird. Basta may mga ganong klaseng mga kamerot. Una sa lahat, paano ko na naman nga talaga malalaman na tapang kabayo yon? Diba? Well, is there even a way? Tsaka ano yung tapang kabayo? Mas masarap ba kasi talaga siya? Or kinakain ba yun? Baka bawal din? Actually, dyan sa May Libertad, meron din. O yun. Oo. At ano siya, frozen, malamig pa. So, wala talaga akong way. And ang sa akin naman kasi pagkain siya. So, kung pagkain, di ba, mapapakinabangan, di ba? Tapos parang ganun. Tapos ang ending nito, parang merong kasamang magbibigay siya ng Myna Bird. So, sobra talaga akong nag-research tungkol sa Myna Bird. Ayan. Ano ba yung Myna sa pagre-research mo? Sa pagre-research ko, talagang ang pinakamahalaga kapag unang sabak nung Myna Bird sa bahay ninyo, dapat alam niya kaagad kung sino ang gagayahin niyang boses. Parang parrot. Diba? So, minimimic niya yung tunog correct, ng tao. ginagaya niya. So, sa bahay namin, nagbigay na ako ng orientation. Sabi ko sa kanila, may darating na Myna Bird dito, ha? Meron dadating na Myna Bird dito. Gusto ko, ako yung gagayahin niya. So, para siyang balahurang Myna Bird. May ganon. Pero kasi sa loob ng bahay namin, hindi naman sila ako nagsasalita, pero mas tumatalak talaga yung asawa ko. Tsaka yung si Yaya Kim, yan, si Ate Kim, yan talaga, silang dalawa talaga maririnig mo. Kaya ang orientation ko ay sa kanila. Para boses ko yung gayahin. Kasi nakakaaliw, di ba? Wala pang AI nun eh, di ba? Tama. Myna Bird lang yung pwedeng gumaya ng boses. Correct. So sa sobrang paniwala talaga ako na may Myna Bird. Bumili pa ako ng cage. Kasi sabi dapat magdala ng cage. Kasi naka-ready na. May cage na. Na-orient na yung sa bahay. Yes. Na dapat ang boses mo ang gagayahin. Correct. Yung isa nating boss, si Sir Mon. Meron siyang Myna Bird yata. Parang gano'n. Basta alam ko siya yung nakausap ko tungkol sa mga Myna Bird or may kaalaman siya tungkol sa Myna Bird. Nagtanong pa ako. Mga ganong from a real owner. Ganyan. Okay. Mga ganyan. Sa madaling salita, to make the long story short, wala pong Myna Bird na dumating. Ang nangyari lang ay mga nabiling mga tapang kabayo na hindi ko naman sigurado kung tapang kabayo talaga. Basta na lang akong punta ng punta. Curious kami doon sa kulungan na binili mo. Anyari? Hindi ko
alam mo, hindi ko rin alam. Parang iniwan ko dito. Parang after 2 days, nawala din siya. Na-scam din ako. Nakakaloka, di ko na alam. Or baka may humingi. Sa sama ng loob ko, wala na lang akong pakialam. Kunin nyo na! Para wala akong maalala doon sa Mahina Bird. Nakakaloka. Tapos pagkatapos, hindi na siya pumupunta. Pero alam mo, in fair naman, una sa lahat, gusto pang mag-ano no? Gusto pang sabihin hindi na scam eh. hindi ko lang talaga alam kung magkano ang presyuhan ng tapang kabayo. So kung masyado ba itong mataas or magkano sakto ba lang. during that time? Hindi ko matandaan actually eh. Hindi naman siya parang sumakit talaga yung bulsa ko. Tsaka, kung pero may presyo ang dating. I think so. Hindi siya yung regular ng mga mga tapa. Yan, ganyan. Eh tsaka kahit na may kapalit ng Mahina Bird. So Baka kalabaw yung karning kalabaw. Hindi ko alam. May posibilidad. Nakakaloka. Grabehan talaga yung mga scamming sa akin ng araw. Ibang level talaga. Siguro, masyado lang ding mapagbigay. Tsaka maawain kasi talaga ako, Jegs eh. Gullible si Nicole. Oo, gullible talaga ako. Yung madaling papaniwalain. Madali. Kasi mabilis ka kasi magbigay ng trust. Oo, totoo. Sobra. Kaya pati sa lalaki, nasa scam, ganyan. May mga ganun. Pero ang sabi, parang it's also a form of basta may nag-pray over sa akin dyan kasi nakwento ko lang yung parang yung kwentong yung kwentong ganito lang. Scam nga ako ng lalaki, na-scam na nga ako sa pera. Kumbaga parang siya, ang prayer niya sa akin specific na kung ano man yung hold nung scam, whatever in my heart, na matanggal yun. Parang ganun. Yung mga ganyang eksena. Well, actually, wala namang mali eh. Ang mali yung mga taong gumagawa sa niyan. Yan. Actually, ako napagpasasabihan din ako ng asawa ko. Diba? Kasi ilang beses ka nanloloko, okay ka pa rin sa mga tao na yan. Oo. Ang rason ko naman, wala naman akong ginagawang mali. Nagtitiwala ako ngayon, kasalanan na nila yun. Pananagutan nila yung kay Lord. Ako sa akin ganun eh. Maski pag halimbawa, kunyari, ito yung isa sa mga talagang medyo matinding na parang naalala ko medyo malaki yung naibigay ko na siguro nung time na yun baka kakasweldo ko lang o may malaki kung TF or whatever. So meron ako isang salon na pinupuntahan. Tapos may pumupunta doon na matanda na parang chick na nakakaawa talaga siya, Jigs. Kasi talagang basta nakakaawa talaga siya, parang ang hina-hina niya. Tapos kailangan niya pang pumunta sa mag-ikot-ikot. Tapos may mga in-offer siyang mga Buddha. yung Buddha, Jigs, parang siya, parang madaming mga bata. Kasi di ba yung Buddha may mga bata? Parang ganun. Nung time na yun, hindi pa ako nagkakaanak. So parang alam mo gusto na mo magkaanak? Alam mo naman kapag meron kang gusto, parang feeling mo ito na yung mga paraan, 'di ba? So nung time na yun yung parang feeling ko baka good karma, yung bibilhin ko yung item. Kasi kumbaga hindi naman siya humingi. Merong kapalit. Parang kumbaga may kapalit naman yung bibigay kong halaga. Parang ganon. Tapos yun nga yung eksena. Tapos madami mga bata, tapos may mga maliliit. So parang may feeling ako na pagka ginawa ko to, correct, natulungan ko na siya. Tapos it's a sign, parang gano'n na mabubuntis ako. Parang yung kakapanood mo naman Captain Barbell dati. Yung matanda, tinulungan, binigyan ng barbell. Epekto to ng Epekto to ng ano ba yun? Golden Bibe. Mga Golden Bibe. At saka Jegs, Hiraya Manawari. Ito yung mga nagsasalitang tinapay, mga ganun. Yan yung especially pag matanda, nakawawa. Oo. Tutulungan mo, bibigyan Parang ganun talaga yung feeling ko. Tapos, looking back talaga, Jegs, medyo malaki din talaga. Parang nabenta niya yun nang walang kaabog-abog na hindi ako masyado nag-isip. Parang mga 7,000. Totoo. Nagpapamanicure lang naman ako. Nagpapamanicure ako. Yung manicure na sponsor pa. So, ibig sabihin, parang wala ka talagang bayad pag pumunta doon. Parang ex-deal. Parang ganun. Pero lumabas ako ng salon na, in fair, hindi naman masama ang loob ko. Masaya akong lumabas. Kasi may feeling ako na nakatulong ako. Kasi may ganun ako na
okay, kung sindikato, scammer, or whatever, ini-imagine ko, o di sige, merong truck na kukuha ng mga matatanda. May ganon. So at least, kakapanood mo ng pelikula na naman yan. May umahawak sa kanila, hindi sila makakain. Pag hindi nakuha yung kota. Correct. Oo, imagination ko talaga ganon. O di at least nakakota siya sa akin, makakakain siya. Yun yung ano ko. Hindi siya bubugbugin. Correct, hindi siya bubugbugin. Ang hina-hina na niya kaya. Tapos ang lalaki ng mga Buddha. Hindi ko alam kung nasa na yun eh. Yung mga Buddha, baka nga hindi ko inuwi. Hindi ko sure. Tapos may ganun ako. Tapos, ang nakakaloka, recently may ganun din in the same salon. Tapos ito naman, meron siyang spill. Bigla lang siyang pumunta dun sa gitna. Tapos lalaki, tapos may spill siya. Malakas naman ito. Pero sabi niya, ako po, hindi po madali itong ginagawa ko. Alam kong ito ay nakakahiya, ngunit ito na lang po yung paraan para ako po ay kumita. Kami po ay dating nagtatrabaho sa ganitong, nagsabi pa ng pangalan ng kumpanya na sikat. Ganyan, kaya lang ganito ganyan, chuchuchu, ganon na. So, naawa ako sa kanya kasi para pumunta ka dun sa mga ganon. Tas, magkano binigay mo? Hindi naman malaki. Maliit lang talaga. As in, mga tipong mga pang-tip. Tapos pinaabot ko dun sa sabi ko, ate, pakibigay na lang sa kanya. Ganyan. Tapos binigay, ganon. Paglabas, sabi nila, naku, pang 5 beses na niyan dito. Nakakaloka, hindi mo lang sinabi sa akin ni ate. Tapos, true enough, nung second time na pumunta ako the next month, nandun ulit siya. Same spiel. So, hindi na ako nagpano. Siyempre naman, natuto na ako. Alam mo, nagbigay ulit, di ba? Pero, ang sa akin lang, ang sa akin kasi, ang mindset ko lagi, Jegs, is, hindi ko nakasalanan kung niloloko nyo ko. Correct, tama. Basta ako, hindi ko naman ikahihirap kung bigyan kita ng 200. Hindi ko ikahihirap pag binigyan kita ng 500. I mean, tapos magaan pa siya sa kalooban ko. Parang ganon. Yun Saka isipin natin yung binigyan mo, kakainin niya rin. Yun na nga, yun yung sa akin. Hopefully, hindi niya ira-rugby. Yung pa ba uso, rugby? O iba na? Iba na eh. Iba na ba? Tanong natin sa mga dati natin tropa, di ba? So, yung ganon, ikakain naman nila yun. Or kung hindi nga nila ikakain, i-submit nila dun sa boss nila. O at least may ambag na siya. Di ba? Ang sa akin, hindi nakatulong. Nakapanood mo talaga yan sa mga pelikula. Hindi kasi diba, ganun daw. May kota, ganon. At least nakatulong ako sa kota. Yun. Well, yun lang, importanticious na while may mga ganyan, dapat wise pa din. Correct, Kasi ang ending dito, hanggat meron ding nauuto, hindi rin talaga sila titigil. Ganun. Ang sinasabi sa akin ng asawa ko na wala kang gift ng discernment. Ako din, sinasabi niya yan sa akin. Wala kang gift ng discernment, maski sa tao. Kasi lagi akong good side eh. As in, tapos optimistic. Correct. Ako optimistic ako all the way. Oo na. Ginagawan ka na naman masama. Hindi, may good side yan, di ba? Parang hindi naman pwedeng walang good side yan. Ang sa akin kaya siya ganyan kasi may pinagdadaanan siyang matindi. Correct. Na kailangan nating intindihin. Sino pang iintindi? Di ba Pero ganon? sa ganitong sitwasyon natin, makikita talaga natin na iba talaga din si Lord kasi binigyan niya tayo ng mga asawa. Na maayos ang, correct, na maayos ang discernment. Magbabalanse sa correct. lahat. Kaya nga ako, na rin talaga parang ang laking bagay din ng nagkaasawa. Kasi, hindi na rin ako basta-bastang nalalapitan. Kasi meron ng asawa in check na taga-check din. Ang laki pa naman ng tagaharang. Correct. Hindi ka talaga makakalusot. Parang ganon. So, at least, ganyan. Kaya lang, minsan nangyayari talaga yun eh. Mga hindi mo inaasam. Minsan nga, nagsascam ay kaibigan. Yun. Diba? Yun din ang nakakalungkot. At hindi ito first time na nangyayari. Madami na tayong narinig kung sino pa yung kumare mo, kung sino pa yung ninang ng anak mo, kung sino pa yung lagi mong kasama, diba? Siya pa yung sa scam. Sabihin man natin, wala sila talagang planong mag-scam, pero naiipit sila sa isang sitwasyon na parang wala na feeling nila, wala na silang choice. Correct. So, kinakailangan na nilang gawin to. Kaya nga, ako din ganyan din ako mag-isip na parang, iniisip ko. Kung may way lang, di ba? Oo, yun, Yun? correct. Wala na kasi naipit na siya parang ganun. So, iniintindi pa rin, di ba? Hanggang sa huli. Ay nako. Anyways, kailangan din po tayo maging smart sa ating moves. Pero hindi rin dapat na mawala naman yung compassion sa heart. Correct. Huwag din naman masyadong hard. Huwag din naman masyadong nonchalant, walang pakialam, di ba? Na nawala na yung puso, puro na lang alam mo yun, dapat secure, dapat ganyan. So, dapat may balance. Ang hirap lang ha? Correct. So, kung kilala mo yung sarili mo na ganun ka,
na masyadong maawain ka. Ngayon, kung may asawa ka, kung may partner ka, Pwede mong tanungin. i-consult mo muna. Correct. Ano ba sa tingin mo Oo, dito? Ayan. kasi sometimes I can't look the other way. Bawa meron nakakaawa, hindi ko kayang Oo. tumingin sa kaliwa kung nasa Oo. kanan siya. Titingnan ko Ayan. talaga siya. So, ang way talaga is magtatanong ka. Oo. Tingin mo ba tama itong gagawin? Correct. Tingin Oo. mo ba ganito, ganyan? Ayan. Ganon. So, alam natin yung mga weakness natin, alam natin yung strength natin. Ganyan. Kaya nga sinasabi natin ang ating mga partners in life ay mga teammates natin. Isa Correct. tayong team. Oo. Diba? Hindi natin sila kaaway, hindi natin sila kakompetensya. Tama. Ayan. Teammate natin sila. Ayan. Kung hindi pa maayos ang relasyon, pwede nyong i-empower ang isa't isa eh. Truly. I-mold ninyo yung isa't isa na Correct. para maging maayos yung Dynamics, team ninyo. dynamics Yes. ng team ninyo, Oo, 'di ba? tama. Sabi nga walang perfect marriage eh. Yes. Merong imperfect husband, imperfect na wife Yes. na ginagawa ang best para sa Tama. marriage. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!